Magandang araw mga kapasada. Halina't samahan ninyo ang pasada ni Pisyong at ating puntahan ang MONDELO'S Nature Park na matatagpuan sa Balacson, Kawayan, Biliran. Mula sa Nawal, Biliran, kinakailangan natin mag-travel ng mahigit 18 kilometro bago marating ang bayan ng Kawayan, Biliran. Mula naman sa bayan ng Kawayan, papasukin naman natin ang Barangay Balacson. Kinakailangan natin ng 2 kilometro bago marating ang Barangay Balacson. At mula sa Barangay Balacson, kinakailangan natin ang mahigit kumulang 1 kilometro bago marating ang MONDELO'S Nature Park. Nandito tayo ngayon sa MONDELO'S Nature Park, Balacson, Kawayan, Biliran. MONDELO'S Nature Park. Yan po, mayroon silang safety seal. We follow safety and health protocols against COVID-19 issued by Bayan ng Kawayan, lalawigan ng Biliran. Yan, MONDELO'S Nature Park. Yan, all visitors must sign the logbook and provide proper information. Must wear face mask and face shield at all times. Must observe proper cough etiquette. Must observe physical distancing with a minimum of radius of 2 meters. Yan po ang kanilang mga palaces. Ito yung MONDELO'S Nature Park. Dito po yung maglalagbok. Dito yung maglalagbok, ma'am. Yan ang lagbok ng MONDELO'S. Magkano po yung interest dito natin, no? 20 for adult and 10 sa bata. Good for whole day na yan. Hindi na. Tapos mayroong ma-order na pagkain. Meron ng overnight dito, ma'am? Hindi na sila mo offer overnight, sir. Sa una, na-offer sila overnight kaya na may mag-stay diri sa bukid. Kasi naman wala naman. Puro na mamuli ang mga kuwan. Wala na yung kuwan. Wala na yung stay overnight. Sige, ma'am. Thank you. Pasok na tayo sa MONDELO'S Nature Park. Yan. Parang isang malaking garden ng MONDELO'S. Ang ganda ng view dito mga kapasada. Yan. Tatanaw mo. Ang gandang-ganda ng kapaligiran ng MONDELO'S Nature Park. Nakikita tayo dito. Okay, nandito yan sa MONDELO'S Nature Park. Yan. Dito nakikita ng mga kapasada. Kita nyo ang ganda ng view sa MONDELO'S Nature Park. Halina't tikman natin ang masasarap na mga pagkain dito sa MONDELO'S Nature Park. Maraming magpipilian dito ng mga pagkain sa reasonableng halaga. Ayan at halina, tikman natin ang ilan sa kanilang mga bestseller. Habang naghihintay tayo sa ating order, pwede naman tayo mag-ikot-ikot
dito sa paligid ng MONDELO'S Nature Park. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-click lang ng subscribe button at i-click din po ang notification bell upang laging kayong updated sa mga upcoming videos. Maraming salamat din sa TV's Office and School Supply at sa Reden Convenience Store. Maraming salamat mga kapasada. Hanggang sa muli, samahan ninyo ang Pasada ni Pisong.